The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga tagapanood. At live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at syempre magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na po natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating Tabang Ora mismo satellite office sa Camarines Sur. Isang dalagang may kapansanan, binusuhan umano ng kanya mismong tiyuhin. Sumbong ng dalaga, habang siya raw ay naliligo, ay nahuli niya itong kinukunan umano siya ng cellphone video. Ang panawagan ng kanyang tiyahin, panuurin po natin. Diyan po, dati po, mayo pa po yan yung langkay ni. Uy, Luis, ba't mo nagawa sa pamangkin mo yun? Kamag-anak ka pa naman namin. Diyan na po sa kanto. Naramdangan ka ni pagkakapot ka ng cellphone. Tandang-tanda niya po. Yan, Ay, partner, may pagka-Spider-Man itong tiyuhin, partner. Dinaan pala doon sa kanto. Grabe ang na- estratehiya malapit niya, sa partner, bubong. para lang makapamboso. Gamit ang cellphone. Ito, partner, mula sa satellite office ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa Camarines Sur, makakausap natin si Edna Sabuco, ang tiyahin ng dalaga na itatago natin sa pangalang Diana. Diana, magandang hapon sa iyo. Hindi, si Edna yan, partner, yung tiyahin. Si Edna. Edna, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon naman po. Opo. Aling Edna, kailan ho ba nangyari itong pambubuso? Kailan po? Sa labas din po ako ng aming bahay. Hindi, kailan po nangyari po ito? Labas po ni Eric. Kailan po ito? December 17 po. December 17, 2023. nung nakaraang taon. Opo. Opo. Ito bang tiyuhin na nambuso? Kaano-ano nyo ho ito? Ano po, pinsan din po. So, pinsan, first cousin, second cousin, o malayong pinsan? Bale, malapit po anong pinsan. So malapit na kamag-anak. Kasi po, Opo. Batay po sa pagkakakwento sa inyo ni Diana, ano daw po yung nangyari? ang paglabas po niya ng CR, nanginginig po siya sa sobrang takot. Tapos umiiyak. Di lumapit po ako sa kanya, tinanong ko siya kung bakit. Sabi po niya, may lalaki daw nag-video sa kanya. Kulay brown daw po yung cellphone. Tapos, itinuro niya po yung bahay. Nung sinabi niya po, agad po akong lumabas at hinanap ko po yung lalaki. Nang di ko po siya makita, tinawag ko po ang kanyang kapatid na si Manay Sandra. Tinanong ko po kung nasaan si Luis. Sabi po, nasa likod bahay lang daw po at nagpapakain ng manok. Nung pinuntahan ko po, di ko po makita. Di dali-dali po akong pumunta dito sa baba sa kalsada po para humingi ng tulong. Tapos nakita ko po siya dun sa tabi ng daan, si Luis. Umuwi po ulit ako sa amin at pinasama ko po sa akin si Erika. Nung lumapit po kami kay Luis, tinanong namin siya kung ba't nagkuha ng video. Sabi namin, pamangkin pa namin siya. Sabi po, di dahil kasi pamangkin niya daw. Di hinaram ko po yung cellphone at pinakita ko po kay Erika. Kay Diana, Wala nga Diana. po Dito kay alias Diana. Ay, opo. Oo. At wala din pong makita kasi sa video lang po tiningnan.
Okay. So, ito bang pamangkin mo na si Diana, ano pong kapansanan po nito? Ano po, mahina po ang pandinig niya at di po nakakapagsalita. Ah, okay. Ilang taon na po ito? Itong pamangkin nyo? 18 po. 18. Okay. So, sabi nyo, tiningnan nyo sa cellphone. Wala kayong nakita. Opo. So, paano nyo napatunayan or paano nyo Opo. nakumpirma na itong si Luis ang nambuso dito kay Diana? Tinuturo po ni Eric ni Diana, yun daw po talagang cellphone na yun ang ginamit sa pag-video sa kanya. Tapos po, pumunta po kami sa pulis. Doon po kami nagsumbong. Oh, so, Sabi po ng pulis, mm, pag-usapan daw po muna sa barangay. okay. Kung So, ano daw po ang kalalabasan, tutulong na lang daw po so sila. nagpunta ho ba kayo sa barangay? Opo, pangatlong, sa 20 yata yun. Okay. Nagkaharap Ng kayo. December. Nagkaharap kayo. Inireklamo Opo. nyo ito. Nagkaharap ba kayo ni Luis sa barangay? Opo, Anong sabi ni Luis? Inamin Tapos- niya po ba o tumanggi siya? tumanggi po. So hindi niya Talagang hindi niya daw po magagawa yun. So hindi niya inaamin na namboso siya at hindi niya inaamin na nang video siya. Okay. Hindi po talaga O umamin. ulitin ko po yung tanong. Na tiningnan niyo yung cellphone niya sa barangay ba? Tiningnan din yung cellphone niya? Opo, Okay. May sa nakita ho barangay nga po na Opo. May nakita ho bang Ah. video ng paliligo ni Diana? Opo, nung sa barangay na po. So nakita na may video talaga na naliligo si Nakita. Diana. Opo, Okay. Sino po ang nakakita? si secretary po sa barangay. Okay. So Doon na-confirm. po ibinigay ni Luis yung cellphone niya. Doon So, daw po. nung makita po ni Secretary na mayroong video, nanay, nung makita ho ni Secretary na mayroon ng video, inamin na ba ni Luis? Opo, saka lang po siya umamin. Anong sabi po ni Luis? Sabi niya po, wala daw po ibang magagawa kundi ang humingi po ng tawad. Kasi nasa huli naman daw po talaga ang pagsisisi. Ayun. So, umamin. Okay. Partner. Nanay Edna, magandang hapon. Magandang hapon naman Opo. po. So, ibig sabihin po nito, Nanay Edna, eto pong nakita niyong video at nakita din po ni Barangay Secretary at inamin po nitong si Luis ay nailagay po sa record sa barangay. Opo. Okay. So, ang tanong ko naman ngayon, Nanay, eto po bang ginawa ni Luis sa kay Diana ay unang beses pa lamang? Wala na pong nangyari pa na hindi niyo po alam pero nabanggit po ni Diana? Una lang po daw. Okay, unang beses. So, sabi niyo po, meron pong kapansanan ito pong si Diana. So, hindi po siya makapagsalita at hindi po nakakarinig. So, paano po sa inyo, paano niyo po naintindihan yung pagkakakwento po sa inyo ni Diana? Sabi niya po, may ganito daw po. Tapos tinuturo po yung bahay ni Luis na nasa likod lang po ng bahay namin. Tapos, yun nga po, na si Luis nga po yun. So, pag ganito, ano daw yan? Lalaki or pogi? Lalaki po. Okay, Lalaki po. Lalaki. So, may... Kasi pag babae, partner, iba. Ganyan. Okay. So, ibig sabihin, aside doon sa pagkakaintindi nyo, mismong tinuro yung bahay ni Luis. Opo, kasi nasa likod bahay lang po namin yun. So kapitbahay po talaga ninyo itong si Luis. Si Tapos, Diana po, kulay nanay. brown daw po yung cellphone. Opo. Si Diana po, nanay, nasaan po siya ngayon? Nandun po sa isang kapatid ng asawa ko po. Okay. Ito pong si Luis, asan po siya ngayon, nanay? Ang sabi po ng kapatid niya, nasa Maynila daw po. So, Tumakas posibleng na. tumakas na, nagpakalayo-layo po muna dahil dito sa pangyayaring ito. Siguro po. Opo. Nanay, kasi kayo po ay tiyahin itong si Diana. Asan po yung mga magulang ni Diana? Tatay na lang po.
nasa Manila po nagtatrabaho. Wala nang nanay. Patay na po ang nanay. Nanay Edna, prior pa po na magsumbong sa inyo itong si Diana, napaghinalaan nyo na din po ba itong si Luis dahil sa mga kanyang kilos? Hindi po. So hindi nyo po inaasahan na may ganun pong ginawa itong si Luis sa inyo pong pamangkin? Opo. Opo. Nanay, dumulog po kayo sa aming programa. Ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari? Gusto may po matawaan ng leksyon. Okay, gusto Okay. nyong mabigyan ng leksyon sa paraan po ng, ito po ba, gusto nyong makasuhan? Opo. Okay. Ganito, Nanay Edna, no? Makinig ho kayo. At ito pa, ilang beses na kayo nagkausap sa barangay pala? Isang beses lang po. Anong napagkasunduan sa barangay? Walang nangyari? Ano po, nung mag-usap po kami sa barangay, nung makumpirma po ni Diana na may video nga, lumapit po siya kay Luis at balak niyang saktan. Siya naman po ang susuntukin sana nung lalaki. Susuntukin pa sana. So, Diana. ibig sabihin, Susuntukin pa sana ni Luis. Opo. oy, grabe. Hindi no? talaga ito Napatunayan na may ginawa siyang mali, ng video, partner. siya pa yung matapang. Siyempre, reaction partner, initial reaction ni Diana. Sasampalin. Opo. So, hindi po humingi ng tawad si Luis. Humingi po ng tawad. Ang kaso, yun nga, galit na galit si Diana, kaya po lumapit siya kay Luis. Pero Tapos gusto po, pa siyang suntukin ni balak Luis. niya nga sanang saktan si... Opo. Matindi ito, ano? Mabuti na lang po. Okay. So, Buti ano na po lang ang... po, nasalo ni Barangay Captain. Nasalo ni Barangay Captain. Okay. Nanay, ano po ang Opo. napagkasunduan? Ano pong kinatapusan ng pagharap sa barangay? Nagkasundo ho ba o hindi? Nanay, Edna. Hindi po, kasi po, nung... Po, Opo. So, hindi kayo nagkasundo sa barangay? hindi po. Okay. Tapos, bigla na lang nawala si Luis dyan sa barangay ninyo, nalaman nyo nasa Maynila na. Nung mag-usap po kami sa barangay, nung ganun nga po ang reaksyon ni Luis, nagpatawag po si Barangay Captain ng pulis. Pinakuha po sa pulis. Pagkatapos, Tapos ikinulong po ng isang gabi. yun, isang gabi. Kinulong po ng isang gabi. At Hindi naman kasi nasampa ng kaso, Opo. pero pinalabas. Okay. Ito bang si Luis ay ilang taong gulang na? May asawa po ba ito? May mga anak ito? wala po, binata po. Mga ilang taon na ito si Luis? Sa tansya ko po, baka mga 40. 40, matandang binata. Actually, ito partner- ito ba si Luis ay kumusta ang record dito sa barangay? Barumbado ba ito? Tarantado ba ito sa barangay? May record na din po yan sa barangay, yung pong nanghipo siya. Ay! Medyo pala kuwan nito Talaga si Luis. pala, si Talaga partner. palang si Luis ay isang... M. Mm. Tama. Oh. Oh, tama. Ay, ito pala si Luis, may reklamo na dyan sa barangay. Dati nang hipo na, ngayon ng buso naman. Alam mo, pag hindi ito naliksyonan, baka sa susunod, manggahasa na ito. Oh, actually, partner, binata. Bakit hindi na lang siya umanap ng kanyang Partner. partner? Oh, kung ano pa yung gusto niyang gawin, pwede. Baka... hindi Pero marunong sariling manligaw. tiyuin, partner. Diba? Binusuhan yung pamangkin. Okay. Alamin natin, partner, yung legal na action, Okay. partner. Makinig ka na Edna para sa maaring legal na aksyon. Makakausap natin, partner, sa kabilang linya ng telepono, ang Public Attorney 2 ng Public Attorney's Office, Legazpo City District Office 1, na si Attorney Evangeline Climaco. Itatanong natin ano yung pwedeng maikaso sa ganyan, na mga namboso. Attorney, magandang hapon po. Maraming hapon po. Opo, Tagalog lang po tayo, Attorney, at maraming nanonood sa atin Ay, sa sige po. Maynila. Opo. Attorney, ano ho ba ang maaring maisampang kaso sa ganitong klase na pambuboso na binidyuhan ng isang matandang binata ang kanyang sariling pamangkin habang naliligo? Okay po. Pwede po dyan i-file na kaso. So, ang tinatawag natin na unjust vexation.
under the revised penal code. Catch-all provision po ito ng batas. Kahit anong bagay na nakapag-create ng annoyance, irritation, torment, or distress sa complainant at pwede pong pumasok doon para mag-file ng kaso laban sa akusadong nag-create na itong annoyance sa kanya. Opo. Sapat na po bang ebidensya, attorney, yung video na nakuha sa cellphone mismo ng suspect habang naliligo yung kanyang binusuhan? Paano po nakuha yung video, sir? Nung magharap-harap po sa barangay, tiningnan nung barangay secretary at ng punong barangay yung cellphone, doon na-confirm na talagang nabidyuhan nga nitong suspect yung kanyang pamangkin habang naliligo. Pero nakita din po ng biktima na kinukunan siya ng video. Nakita po. Meron po tayong problema dyan kung ito pong video ay nakuha sa pag-uusap sa barangay. Dahil meron po tayong batas regarding sa confidentiality ng information or any evidence na nakuha in relation sa nakuha dito sa kapag na subject na mediation or arbitration. And ang proceeding sa barangay ay in a nature po siya of alternative dispute resolution. So pwede po siyang pumasok doon sa matters that are confidential and privileged. Pero kung sa pagpupayo ng kaso, hindi po ako mag-determine yan ha, kung sapat po itong ebidensya or kung pwede po itong ebidensya kasi sa pag-file ng kaso, syempre po, ang mag-determine po niyan ay ang piskal. Opo. Pero yung biktima naman po, attorney, ay sigurado na kinukumpirma niya na nakita niya talaga yung tiyuhin niya na nambubuso sa kanya. Pwede naman po yun. Ako yung sa pagkakita niya, na binubusokan siya, ay nag-cause sa kanya ng torment, distress, annoyance. Pwede naman po yung pumasok sa unjust vexation. Opo. Kahit wala po yung video. Opo. Attorney Evangeline, magandang hapon. Yes po. Apo, attorney, ang biktima po dito sa kasong ito ay isa pong PWD. So, hindi po siya nakakasalita at hindi rin po siya nakakarinig. Masyado. Opo. So, isa po siyang pipi at bingi. So, ngayon po, attorney, nararapat po ba na ang mag-asikaso nito, syempre dahil isa po siyang PWD, sino po yung nararapat na mag-asikaso ng kanyang reklamo? Pwede po ba itong tiyahin bilang doon naman po nakatira itong biktima? Pwede po magpa-assist sa DSWD. Meron namang mga programa ang DSWD na nag-benefit concerning our persons with disabilities. Opo. Opo. So, ibig sabihin, sa tulong ng DSWD partner, sila yung makakatulong para may tanong ko lang, attorney, kung halimbawa po mapatunayan, Diana. mapatunayan na nambuso, halimbawa tinamaan talaga nung kaso na unjust vexation, ano ho bang parusa nito, attorney? Ay, mababa lang po ang parusa niyan. Sandali lang. Ayan, sige. Unjust vexation partner. Makinig kayo para doon Meron sa mga... tayong kakilala partner Para na... doon sa mga nambubuso, para marinig ninyo. Di ba partner, meron tayong kakilala na merong kasong unjust vexation? Sige. I-check ko po para sigurado po. Opo, sige po. Yan, makinig kayo yung mga nambubuso dyan. Ito yung magiging parusa nyo. Hindi lang partner sa paraan ng pangbuboso na direkta yung mata mo partner. So kahit ikaw ay may gadget... Ibig sabihin partner, pwedeng mambuso yung ilong. Hindi, what I mean partner, yung direkta na nakikita mo. Attorney, ano po Attorney, yung parusa? magandang hapon. Ano po yung padusa dito po sa lalaking nambuboso? Sandali lang po, hindi ko po mahanap yun. Naghahanap pa partner si attorney. Pero yun ang minimum ko partner, yung direct na nakikita mo yung ginagawa ng isang tao. Sabi mo, or hindi lang ang pambubuso sa pamagitan ng mata, pwede rin pambuso sa pamagitan ng ilong. may gamit siyang gadget partner. Okay. Yun. Balikan natin si Nanay Edna. Nanay Edna, sandali lang ha. At tama yung partner para kay attorney. Siyempre, kailangan gusto ng partner. Sigurado siya kung ano yung mga parusa or penalidad pwedeng kaharapin ni Huwag mag-alala Luis. ito si Aling Edna kasi sasamahan siya ng aming team hanggang sa makapagpaalam. Balikan natin si Nanay Edna. Nanay? Ang nakakagalit lang dito, partner, paano nagawa ng isang tarantadong tiyuhin na busuhan yung kanyang pamangkin na isa pang PWD? Yun yung partner yung tinatawag ng mga walang puso at kaluluwa. Di ba, partner? Sa bagay, may mga record na pala ng hipo. Oo, so
no doubt regarding that matter, partner. Okay. Balikan natin si Nanay Edna. Nanay Edna! Hello po. Opo, Nanay Edna, nakausap natin si attorney, pwedeng karapi na kaso nitong si Luis ay unjust vexation. At dahil PWD itong si Diana, pwede tayong magpatulong sa tanggapan ng MSWD. At idinulog na rin natin ito, partner, sa tanggapan ng Lagunoy Municipal Police Station. Nasa kabilang linya na rin pala ng telepono si Police Master Sergeant Adrian Lirag, ang Assistant Police Information Officer ng Lagunoy PNP. Sir, magandang hapon po, Sargento. Yes, sir. Magandang hapon din po. Opo. Sargento, ano ho bang maaaring gawin na aksyon ng PNP dito sa idinudulog na reklamo ni Nanay Edna tungkol po sa pambubuso ng isa nilang pinsan sa kanyang pamangkin na person with disability? Opo. Actually, napakinggan ko po yung pahayag ni ate, yung kuyahe. So, punta po sila rito noong December last year at may nakausap po silang kasama natin dito po sa Lagunoy. At yun din po ang in-advise, tulad ng sinasabi ni attorney na unjust vexation. So pag unjust vexation po kasi papasok po yan sa barangayable case. So i-endorse mo na sa barangay at pag ayos sa barangay, magkakaroon ng settlement. O kung hindi naman, tatapusin yung Proseso? proseso sa barangay na 30 days, 15 days sa lupon, 15 days sa barangay. So, gagawa ng certificate to file action ang barangay kapitan, dadalahin dito at ipaprocess na ng PNP Opo. po. Sargento, magandang hapon. Nababanggit niyo po yung certificate of file action. Nabigyan na po itong tiyahin ni Kapitan. So, eto po ba ay ibig sabihin, madali na po yung magiging proseso Pwede sa na. pagreklamo dyan po sa inyong tanggapan? Kung nagbigyan na, parang kung December 20 po siya nagpunta dito, hindi pa po siya sakto sa premature pa siya, ma'am. Okay. Kasi dapat 30 days. So maghihintay pa po, tama po, dahil kailangan po 30 days. dumaan sa prosesong 30 days. So, Sargento, Kaya, pag ipinail ng premature, Ayaw, madidismiss. Opo. Okay. Sargento, dahil nababanggit nyo din po na unjust vexation, sa pagkakalam nyo po, Sargento, ano po yung penalidad dito? Ano po yung pwedeng kaharapin niya? Ilan po bang taon? Or meron po bang may bail po ba ito? Bailable po ba ito? arresto minor lang siya, ma'am. 1 to 30 days sa revised penal code. Pero pwede din siya, ma'am, pumasok sa doon sa bagong batas, itong Anti-Video and Voyeurism Act. Ayun! O yun. Oo. So pwedeng dalawang kaso ang kakaharapin itong si Luis. Ito naman na babanggit nyo, Sargentong pangalawang kaso. Ilan naman din po ba yung penalidad? Ito po ba ay mabigat-bigat? Medyo may kabigatan ito, ma'am. Ang penalty dito ay 3 years. Uy, Not 3 years. more than 7 years. So meron na siyang 1 to 30 days doon sa isa, dito naman 3 years. Okay. So ganito na lang, Sargento, So kailangan lang tapusin yung proseso sa barangay dahil barangayable nga ito. Pag natapos yung proseso sa barangay at hindi talaga nagkasundo at mabigyan ng certificate to file action, ay sasamahan po ng aming team itong si Nanay Edna at saka yung pamangkin niya, papunta po dyan sa inyong tanggapan sa Lagunoy Municipal Police Station para makapagsampa na po ng formal na reklamo laban sa Mael na suspect. Opo. Pero may isang option pa din, sir. Opo. Ma'am. Kasi yung nakausap niya dito yung aming WCPD. Sa ngayon kasi naka-schooling siya. Oho. Kinusap po, sabi niya, kung ipapile, ang gagamitin natin kaso itong RA 995, Anti-Video and Voyeurism Act, hindi na ito nada ng barangay. Ayun! Ayun na, may Okay. certificate to file So action. may isa na partner, so eto pang isa. Hindi, ito na, pwede na. Pwede na hindi duman sa barangay. Pwede na mag-file ng reklamo. Pero, nag-set pa lang sila ng ng supposed to be, magkakaroon sila ng face conference doon sa fiscal, kasama itong biktima at itong WCPD namin. Kasi hindi na subok bumalik dito. Hinihintay sila Ayun. para pumunta doon sa fiscal para yung
tama yung may file na kaso. Okay. Alam na, siguro nagkaroon lang ng problema sa, siguro na busy. O Kulang siguro po, Sargento, sa informasyon. Sargento, ganito po, kasi yung suspect or ito pong inirereklamong si Luis ay wala na daw po dito sa Camarines Sur at posibleng nasa Metro Manila. Ngayon po, Sargento, pag nakapag-file na po ng kaso, ito po bang, dahil hindi haharap partner posibleng hindi umarap sa barangay. niya ng mga alagad ng batas. Sa bagay partner, hindi na sa barangay. Walang nakakapagtago sa batas. Opo. So, tutulungan na lang po Pwede natin, ngayon Sargento, Pwede ka mapagtago ngayon, pero baka bukas yari ka na. Correct. At syempre partner, hindi natutulog ang batas. Yan. Sige, Sargento, ganun na lang po, Kapag talagang kumpleto na po, sasamahan po namin itong tiyahin at ito mismong biktima dyan sa inyong tanggapan para makapag-file ng formal na reklamo. Yes po, sir. Maraming salamat po, Sargento. Mabuhay po kayo dyan sa Lagunoy PNP. Welcome po, sir. Okay. Ayun, balikan natin partner si Nanay Edna. Nanay Edna. Hello po. Nanay Edna, napakinggan mo si Sargento, hindi lang po itong unjust vexation yung pwede nating isampa laban dito kay Luis, pero ito pa partner, yung paggamit ng video, paggamit ng technology Gadget. para makapangboso. Ito, mabigat-bigat, pwedeng hindi na po ito dumaan sa barangay. Okay. So, Nanay, aalalayan po kayo ng aming team, Sasadyain kayo ng aming team dyan mismo sa lugar ninyo. At sisiguraduhin po natin na maisasampa nyo po itong reklamo laban po dyan sa kamag-anak po ninyo na Mael. Ano po? Opo. Okay. Kailan po? Ano daw partner? Kailan daw, partner? Kailan? Magsiset na lang po tayo ng kami schedule. po dito, Nanay Edna, ay ora mismo po ang aming pagtugon. Kaya the sooner, the better. All right. Yan. Huwag po kayo mag-alala, Nanay, Nanay Edna, sa mga ganitong bagay, Sisiguraduhin partner. natin, Nanay, lalo na't may kapansanan. Medyo nakakagalit talaga. Medyo sobra yung ginawa nung Luis, Oo, parang double kill, partner. Luis! Kumbaga, partner, meron ng kapansanan, ginawan mo pa ng ganyang Dahil partner? sa ginawa mong itong Luis, hindi ka namin. Tatantanan. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo. Isang Pinay na beautician sa Saudi Arabia tila ayaw ng pauwiin ng kanyang amo kahit tapos na ang kanyang 2 taong kontrata. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Ito naman partner, isang Pinay na beautician sa Saudi Arabia na si Agnes Abila. Tila ayaw pang pauwiin ang kanyang amo dahil sa halip na makauwi na siya matapos ang kanyang 2 taong kontrata ay pinextend pa partner siya ng 1 taon at puro pangako na lamang daw ang kanyang amo na papauwin pa ito sa Pilipinas. Kaya naman ang kanyang asawa na nawagan na partner, panoorin po natin ito. Gusto ko na po mapauwi ang asawa ko, si Mrs. Agnes Apante Abila. Kasi po tapos na po yung kontrata niya noong December 17 pa po. At higit sa lahat, pinapangakuan lang po siya ng pinapangakuan ng amo niya. Kasi po, nakapirma na po siya ng panibagong kontrata na wala naman po siyang pinipirmahan doon. Dahil automatic daw po yun. Magkaroon na ng perma samantalang wala pong pinipirmahan ng asawa ko. Hanggang po ngayon, nasa shelter po siya ngayon. Wala po kami ginagawa kundi puro iyakan lang po. Ayun partner, yun ang panawagan ng asawa partner patungkol Tapos sa na pala. malungkot na sitwasyon ng kanyang asawa Tapos sa na pala Saudi noong Arabia. December 17. Pero sabi daw nung amo, automatic yan. Pagkatapos ng kontrata, may renewal na. Correct. May pirma na. Gusto niya mangyari partner sa kanya muli, di ba? Automatic. Siya Baka ulit magaling ang pagsisilbihan. Baka magaling na beautician. Kaya, magaling sige. magpaganda partner ng alam Lahat, mo na. lahat. Alright, makakausap natin partner via video call ang mag-ama na sila Simplicio at Cristel Abila. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Opo. Matanong po namin, kailan niyo po huling nakausap si Agnes? Ngayon din po, nakausap din na po namin kagabi, tsaka kaninang umaga, tsaka ngayon po. Okay, so ibig sabihin, maganda po yung komunikasyon ninyo sa asawa po ninyo. Opo. Ano naman po yung napagkwentuhan nyo? Kumusta daw po yung kalagayan niya doon sa Saudi Arabia? Gusto na po niyang umuwi, ma'am kasi nahirapan na po sa sitwasyon po namin. Kasi matagal na po yung oras na inisni po niya doon, tsaka panahon. Opo. Nakikita namin sa mukha mo, tatay, yung kalungkutan at parang talagang miss na miss mo na po itong asawa niyo. Opo. Mister. Gaano niyo po kamahal itong asawa niyo, tatay? Sobra po. Sobrang mahal naman ko po yan. Kaya po nagkalayo kami dahil po sa kahirapan Ayun. Gusto po nangarap po kami mag-asawa para makatapos po sa pag-aaral ng mga anak namin.
Opo. So, talagang sobra ang pagmamahal ni tatay at miss na miss. Tatay, sa 3 taon po niyang pagtatrabaho doon ay ni minsan po ba hindi pa po siya nakakauwi dito sa Pilipinas? Hindi pa po. Ay ngayon nga dapat po noong December 17 sa pangalawang amo niya, inaasar na po namin na mga kasama na po namin dito po magpapaskot bagong taon. Nabigo po kami. Kasi po hindi po siya pinayagan na umuwi. Kaya po siya bigyan ng plane ticket tsaka exit visa po. Puro pangako lang po ang ginagawa ng amo niya ngayon. Puro inshallah lang po. Inshallah, partner. Inshallah. In God's time. Pero yung bang misis mo, maayos naman yung pagtrato ng amo? Maayos naman ba yung pagpasweldo? Hindi po. Kasi puro hulugan lang po Hulugan yung pagpapasweldo. So, staggered type, partner. Hindi naman siya minamaltrato. Nung minsan po na nag-video call po kami, lumayas po yung dalawang kasama niya. Sinama po siya pero hindi po siya nagreklamo. Yung dalawang kasama lang po niya nagreklamo doon sa Maktab Amal po. Tapos ang nangyari, tinanong po siya bakit daw may susi siya at bakit daw nakalabas. Lihim po siya binibigyan ng susi nung kasama niya na mag-grabe po. Pero po sa na binigyan siya ng susi para hindi sila malintikan dalawa. Yun po. Inano po siya, parang kinalagkan po, hinawakan po rito sa braso, pinapilit pong pinaamin, tapos dinala po sa labas para pabuksan po yung pinto ng dorm nila. Hindi po inano ng misis ko yun para ang ginawa po, para pong, kasi dito po yung pinto, tapos dito may hagdan po na mataas po. Parang dinungaw siya ng gano'n, buti na hawakan po nung kasama yung dalawang mag-grabe po. Muntik na siyang ihulog, ano? Okay. Ito, simplist yun, no? Sir, napatukod yung niya rito, lalong umusli yung buto na sa kamay. Okay. Nagkaroon ng damage sa kamay. Nasa kabilang linya mismo, ang iyong misis na si Agnes, ang OFW na nasa Saudi Arabia. Agnes, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, sir. Agnes, kasama din natin sa kabilang linya yung mag-ama mo, ano? Yung anak mong babae at saka yung mister mo. Ilan bang anak ninyo, Agnes? 3 po. 3. Malalaki na ho ba yun? Malalaki na ho ba? 2 babae. Isang lalaki po. 22, 2018 po. Ayun, medyo malalaki na. Puro college na po sila. Okay. Agnes, matanong ko lang, kumusta ang kalagayan mo dyan ngayon? Ngayon po, nandito po ako sa shelter ng Jeddah. Nagpunta po ako dito kasi humingi nga po ako ng tulong sa kanila na para mapauwi po ako nung amo ko. Ayaw po talaga akong pauwiin. Ginagawan lang po ako ng dahilan, niloloko niya lang ako na babakasyonin niya po ako. Kasi nung una po, sabi ko po sa kanya, ayoko na nung nagkagulo po kasi kami dito na nagsitakas yung mga kasama ko. Ako po yung naipit kasi ako yung nasa accommodation. Tapos pero hindi naman po ako nagreklamo. Wala po akong ginawang problema sa kanya kasi halos lahat po ng mga staff niya nagsisilayas po. Wala po talaga nakakatapos ng kontrata dahil nga po sa ugali niya. Ano bang klaseng ugali ng amo mo? Maling po siya. Sinungaling? Tsaka pagkagalit na po para na pong demonyo. Okay. Lalaki ho ba ito, babae? Babae po. Babae. Dalaga pa po kasi siya. Dalaga. Nababanggit ng mister mo na pati yung sweldo nyo ginagawang hulugan ng amo nyo? Opo, nung nag-start po ng pumasok ang 2023, doon na po nagsimula na hap-hap na po yung sweldo namin binibigay niya dahil sabi niya po system problem daw po. So hindi maayos yung pagpapasweldo sa inyo. Marami ho ba kayong nagtatrabaho sa kanya? May parlor ho ba dyan na pag-aari itong amo nyo? Yung mga Pilipinang kasama mo, sabi mo, tumakas na, umalis na. Nagsitakas na po sila pero hindi po sila makauwi ng Pilipinas kasi nilagyan po sila ng nagnakaw sila kasi tumakas po sila eh. Yan ang problema, partner, ng mga amo sa Saudi Arabia, no? Ikaw naman, paano ka nakaalis, Agnes, doon sa amo mo? O tumakas ka rin ba o nagpaalam ka? Hindi po. Day off ko po kasi, dinapat ko po na day off ko, nag-impake po ako. Bumiyahe po ako pa Jeddah kasi yun na lang po yung paraan ko eh. Palagi na lang po siya pangako sa akin na after 2 weeks, dahil daw po nag-holiday, kaya hindi daw po niya ma-verify yung contract ko dito sa embassy ng Pilipinas, ganyan. Di sabi niya, gusto daw po niyang bumalik ako. Sabi ko po,
kahit ayaw ko na po, nakipag-ano na lang po ako sa kanya na, o sige madam, kung gusto mo akong bumalik, pauwiin mo muna ako kasi gusto ko makasama yung pamilya ko. Pero puro lang po siya pangako. Ang totoo po, wala po siyang balak pauwiin ako. Okay. So, Ngayon bago ko ipasa yung partner, matanong ko lang, Edna, dahil hulugan nga yung sahod mo, sa kasulukuyan ba marami pa siyang sahod na ibibigay sa'yo na hindi mo pa nakukuha? Meron pa po siyang mga balanse po. Ayun. So, ibig sabihin nito, Agnes, aside sa overstay ka na dyan dahil tapos na yung kontrata mo, kulang pa yung naibigay sa yung sahod. Nasa magkano pa ba? Nung nakaraan nandito po ako kasi gusto niya po akong bumalik, sinendan niya po ako ng 200, 300, ganyan sinendan niya po para bumalik lang daw po ako So doon parang sa sinusuyo lugar ka. na yun. Sinusuyo ka sa paraan na pagbibigay sa'yo ng pakunti-kunti ulit. Opo, inaamo-amo niya po ako, mahal niya daw po ako kasi ako lang daw po yung staff niya hindi nagbigay ng problema sa kanya. Pero mayroon po siyang dahilan kung bakit gusto niya akong pabalikin dahil ginawa na rin po niya yun sa mga dating staff niya na tumakas, aamuhin niya, pababalikin niya dahil na sa kagustuhan po ng mga staff na maayos ang papel nila, bumalik po sila sa amo pero ang nangyari po, pinakulong po sila, ganyan, pinakulong po, pinahuli po sa Talagang pulis. iba yung ugali nitong napuntahan mong amo. Eto, makinig ka, Agnes, para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon, Attorney Malonzo. Magandang hapon po. Opo. Attorney, maaari po ba nating matulungan itong si Agnes na makauwi po dito sa Pilipinas dahil ang kanya pong kontrata ay tapos na at patungkol naman po dito sa sahod niya, medyo meron pa po siyang hinahabol sa kanya pong employer? Okay po. Nabanggit naman po ni Agnes kanina na siya po ay nasa pangangalaga na po ng bahay kalinga. So nasa MWO na shelter na po siya. So ito rin po, napaalam na rin po namin sa aming welfare officer para po ayusin po yung kanyang dokumento for repatriation. Kaya lang, katulad din na nabanggit po ni Agnes, yung kanya pong talagang employer po, ito rin po ang nireport sa amin ng kanyang Philippine Recruitment Agency nung ito po ay pinatid namin sa kanila yung concern ni Agnes na talagang itong employer ayaw siyang bigyan ng exit visa. Imbis na exit visa, ang binigay po is re-entry visa. Kaya kung hindi pa rin siya talaga bibigyan ng exit visa, ang next step po na gagawin po ng ating Migrant Workers Office po is mag-file po sa Saudi Ministry of Labor po ng complaint against po sa employer para po mabigyan po siya ng exit visa. Opo. Attorney Sherilyn, sa mga ganito pong pangyayari, marami po ba na ganitong mga employer na instead na bigyan po ng exit visa ay mas binibigyan po ng re-entry? Actually, first time to. Yung karamihan po ay hindi binibigyan. Opo. Ito po ay re-entry ang binigay, meaning nare-renew po siya. Opo. So gusto po talaga siya ng empleyado niya. Ng employer niya. Opo, ito attorney, nakikinig po kasi yung mister at yung mga anak ni Agnes. Ito pong binabanggit nyo pong prosesong gagawin natin, gaano po ito katagal? Kasi talagang gustong-gusto na nilang mapauwi itong kanilang, nanay at misis. To tell you frankly po, I cannot give you a specific period of time. Pero ang may papangako ko lang, nasa shelter po ang inyo pong misis, si Agnes. So kaya makakasigurado po kayo na ligtas po siya. Ayun. Kaya lang po, we need to follow po the process. Ang MWO po ang kumikilos para dyan po. Opo. Kasi as much as possible po, sir, ang talagang ini-aim natin, pakiusapan mo na yung employer. Opo. Ito is in coordination with the PRA saka FRA kasi obligasyon po nila yan, no? Pero ngayon po, tumutulong na rin po pati MWO at OWA. Opo. So yun lang ang may assure ko sa asawa niya po. Actually, yung partner, ang gusto kong itanong kay attorney, kung safe ang ating kababayan pag nasa MWO na. So nabanggit ni attorney na safe doon. Ibig so sabihin, hindi na kailangan worry itong kanyang pamilya. Ang tanging gagawin na lang attorney nung mag-ama ay hintayin talaga na matapos yung proseso para makauwi yung kanilang yung kanyang misis at yung kanilang nanay. Tama po, sir. Kasi po, parang dito lang po yan, no? Palagpayan tayo ng labor case sa Department of Labor. So, syempre po, meron pong proseso po doon. That's why I don't wanna give a specific period of time po eh. Opo. Kasi ayoko rin magpaasa po, no, na sabihin ko next month or what. So, hintayin po natin yung process po. Opo. Ang importante, safe na po itong ating OFW.
Yes po, safe na safe po siya sa bahay Attorney kanina. Malonzo, maidagdag ko lang din po kasi nababanggit po nitong si Agnes na meron pa pong kulang na pasahod ito pong kanyang amo. Ito po ba ay malaki din po yung tsansa na maibigay sa kanya bago po siya makauwi dito sa Pilipinas? Ako, isasama po yan sa complaint sa Saudi Ministry of Labor. Yes po, makukuha niya para sa ang decision is in her favor po. Kung hindi niya naman po makuha yan sa employer niya o sa FRA, pwede niya pong kunin. Kung hindi pa rin, pagbalik po sa Pilipinas po, pwede niyang habulin yung kanyang agency po dito. Ayun. At ang OWA po mismo ay pwede mag-conduct ng SENA. Depende po kung saan siya uuwi. Sa pinakamalapit na OWA, pwede po siya mag-file po ng SENA complaint doon para ma-recover po kung ano man yung mga dapat bayaran like unpaid salary kung may mga unpaid salary pa po Ayun, siya. obligasyon pala ng kanyang local agency partner. kapag hindi yung mga naayos. hindi naayos doon at Opo. hindi naibigay sa kanya. Attorney, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtulong at maagap na pagtugon sa ganito pong mga reklamo ng ating mga kababayang OFW. Thank you so much, ma'am. Welcome po. Alright. Ayan, magaling talaga ni Attorney. Oy, si attorney, pag si attorney ang kausap mo, maliwanag na Malinaw maliwanag. na malinaw. Klarado. Opo. Balikan natin si Simplicio. Oo, pangalan niya partner pag simplicity in Oo. English. Simplicio, magandang hapon uli. Magandang hapon din po sir. Anong pangalan ng anak mo na nandyan, katabi mo? Cristel Darlene Avila po. Cristel. O ikaw, Cristel, anong message mo kay nanay mo? Nakikinig siya. Anong mensahe mo sa nanay mo? Narinig niyo bang maliwanag yung paliwanag ni Attorney Malonzo? Opo. O anong message mo sa nanay mo? Pwede niyang kausapin direct na Oo. partner si nanay. Sana po makauwi na po si mama kasi po mag-graduation po ako ditong year po eh. O yun. So Partner, mag-graduate syempre, siya. kasiyahan ng isang anak na makasama ang kanyang magulang Sa partner panahon ng kanyang araw pagtatapos. ng kanyang pagtatapos. Siguro Simplicio, nandyan si misis mo. Anong gusto mong sabihin sa misis mo? Ter, miss na kita. Relax ka lang. Gusto ko na rin makauwi ka. Gusto ko magkasama-sama na tayo. Kahit sa hirap at ginhawa. Basta dito lang tayo, okay lang. Basta maging masaya. Wala tayong problema. Gusto ko umuwi ka na. Agnes? Anong mensahe mo, Agnes, sa pamilya mo? Ingat kayo dyan, makakauwi din ako. May awa ang Diyos. Maraming tutulong sa atin. Ang pera madaling kitain. Okay. Huwag kayong mag-alala, Agnes, kasi gaya ng sinabi ni Atty. Malonzo, talagang tututukan na po ng mga ahensya ng ating pamahalaan yung problema mo. Nang sa ganun ay tuluyan kang mapauwi dito sa Pilipinas at makasama mo yung pamilya mo, ano? Opo. Marami pong salamat sa inyo, sir. Opo. So, ganun lang, Simplicio, at dito sa anak mo kay Cristel, manalangin tayo at kapit lang tayo at huwag kayong mag-alala. Tututukan ng palatuntunan ito ako Bicol Tabang Ora mismo, kapartner natin ng OWA at kapartner natin ng DMW para makauwi na itong si Agnes dito sa Pilipinas. Balikan natin partner si... Ba't naiyak ka naman, partner? Oo, nakarelate tayo partner sa mga ganyang istorya ng buhay. Bakit ikaw din nga partner? Ay, hindi naman ako napayak. Hindi. Siyempre partner, nanay tayo, di ba? Pamilyado tayo. So ganyan mga sitwasyon partner, nakakalungkot at talagang mafe-feel mo partner yung kalungkutan ng mga may asawang nasa ibang bansa. So, ganon, tututukan po ng aming team at ng palatuntunan ito ni Congressman Saldi yung pagpapauwi sa iyo, Agnes. Anong masasabi mo, Agnes? Marami pong salamat sa tulong niyo po. Sana po makauwi na po ako. Ayoko na po talaga magtagal dito eh. Tsaka natatakot po ako dahil sabi po nung amo ko, pupuntahan ako dito, kukunin ako. Eto ba, Agnes, first time mong lumuwas ng Pilipinas? Hindi po, dati po sa Dubai ako 4 na taon. First time ko lang po na-experience yung ganito. Kaya nga po nakikipaglaban ako sa amo kasi sabi ko hindi ako first timer. So pag nakauwi ka na ba, may plano ka pa rin bumalik or lumabas ng ibang bansa? Hindi na po, ayoko na po. Okay. So, gano'n na lang, Agnes. Magpakatatag ka dyan at lagi mo lang kaming i-update, kasi tututukan ng aming team at tututukan ng aming palatuntunan yung kaso mo para tuluyan ka mapauwi. Ano? Opo. Salamat po. Ayan, si Simplicio naman, para sa asawa niya, partner, yun. Manalangin. Manalangin at lagi lang, partner, lakasan ng loob para
yun ang makita din ni Agnes, partner, na meron siyang At saka yung pamilyang mga niya, uuwian na ang ganda pa nagmamahal naman sa kanya. ang ganda pa naman ng regalo ng anak. Pag-uwi ng mama niya, magtatapos na siya ng pag-aaral. Aakyat sila, partner, ng stage. Yes, alright. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico dyan po sa Kapitolyo, sa Daet, Camarines Norte. At dyan naman sa Camarines Sur, hanapin nyo lang po sa Zona 2 ng Tagungtong Guwa, Camarines Sur, ang tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, syempre, kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy po na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat